Favorite drinks. Favorite Ready? drinks. Okay, go. Wow. Tama. Tama. You know. Binuksan agad. Favorite snack. Dalawang kinuha ko sa'yo. Ako din dalawa. Dalawa? Oo. Sucklings. Totoo to. Ito, hindi ko Oh, alam. Cheetos! Hindi ko alam kung yung coffee ba o yung crunchy. Hindi, ito. Crunchy. Masarap. Mahal to, ha? Favorite Chocolate. chocolate. Okay. Hindi ko makita yung favorite mo. Ay. Wala kasi ditong Anong favorite ko? Reese's Fast Bread. Tama. 1, 2, 3. Tara! Oh, yeah! Oh, KitKat! Christmas pa ako naghahanap nito. Oh, merienda muna. 1, 2, 3. Eh, Pruning shears. Para makakuha ka ng talbos mo. Panglinis ng tenga? Ooh! Addict si Jake, araw-araw. Ala, Tingnan nyo. huwag mong sabihin yung sekreto ko. Ano ba yan? Bakit ang laki? Extra large. Parang kutsara. Something to wear. Something to wear. 3. Oh. Oh, Unisilver din sa'yo? Ano ba yan? Ano to? Bakit? Baksan mo din yan sa'yo. Ano yan? What? Pareho lang ba? Bracelet? Same wavelength tayo, ah. Ang cute. May matching bracelets pa tayo sa anniversary. Thank you